What is up for today mga ducks? Ichi Homeboy Yul nagbabalik. Karon mga ducks. Pusa ka. Saan ba? Isa po doon. Mga ducks. Tukar na wala ng bagay. Dumanos ng utok. Kailangan mo ni Coach Lord no. Sabay na mo permit sa vlog. Ang payat. Ilan nila mo kag-adekto. So now. Mga pila ka logikan ka mga ducks. Grabe sige. Pamaksi. Uy. Ha, wag ako ko wag ako. Saan yung mga ducks oh? Video clip. Dapat wala yung makatawa. Ang makatawa may dukol. Bawal yung mga tawa rin. Oh, bawal dili. Bawal yung mga Lak. So mga ducks, huwag ka na gawang plano. Yan yung plano na ito mga ducks. I-prank na mo sa kasabot na ako dito si 2 inches. So tiko na ako nga magmukbang ng luha. Tapos ang setup ay bala na ninyo na niya. Wala si Koy karon akong gisugo pakaruka sa kay Sugar. So, take na to ng advantage. What is up for today mga ducks? It's yung Homeboy Yul nagbabalik in a place to be. Dito wala na dito isda. Si 2 inches. Oh shit! Nakakalawa mga ducks. Mga gods me kay Tingsildo man. Here comes the money. Here we go, money talk. Here comes the money. Time to withdraw. Then malit na yung second sako. So tara, sabay tayo sa biyahe. Let's go. Asa dito, Chay? Dali lang, Chay. Ha? Ano rin, Chay? Gaya ka? Wala, no. Wag. Kasi man yun yung kikit. Go. Sa'yo na rin. Patangin na siya. Uy, sa'yo yung sa chicks gana ko. Wala. Gago dyan. Sabi niya kanina, mo na to ang atong tinud nga vlog. Ha. Uy, watch out, baby boy. Tulas ako. Update na mga ducks. So as of the moment, nag-order na ako food panda. So ang umuha lang ka uno ni Kuy Kuy. Kay Minute Burger nga buy one take one. Bahala ka di buang ka. Tay minutes ko buang ka. Jadis boss. Thank you boss ha. Salamat boss. Dax. Tay kung screw ako eh. Alam ko ka. Mataa ka. So quick update mga Dax. Nasa to ang pagkaon. So tingnan niya may tabo. Katong di ba duha man to kubo na drinks tong gipalit. So ang isa to pulihan ako tong tuyo. So mo tay non isa ni Koy Koy. Pete ko sa to ay. Charge ta kadali kay palubat ni si ma. Fail na po nito ang parang. So it's time. Gahit siya. Kaya naabli na sa mga ducks. It's buhos time. Giurap yung isa katuyo. Alit tuloy mga ducks. Pas karan ko eh. Charge ako kadili may gano. Lugay pa man na. Relax lang tabi. Relax lang.
Ikaw yung akong boss kon, boss. Ngayon, madula mga pro. Puro bugo. Puro bobo. A few moments later. So mga Dax, managdula si Coisler. Prepare no. Puti cake and then baka burger. Tapos tong kalamanti na to. Saan kami ready karo? Claro. Let's go. Balik tayo mga Dax. Ano atong pirado na to ni? Ito naman yung pagkaon nga dili sa mo inom sa iced tea, di ba? So nga tayo ng iced tea migo. So, doon sa nato na ibuko tayo inom. Paano mo? Sige. Sige mga Dax. Kaya na mo diya. Let's go. Kaya mo din necessary nga ko na to ning cake. Pwede. So, kaon ka kayo? Ako na sa kaburger. Kain kay cake no? Kanang huwag kayong tutunlan yung magbara sa Paano ba? Kailangan ka ng itong anak eh. Bakulok mo. Kaya mo lang bumbag ako. Nagluwas sa ni Duro. Nadraw. Pwede. Huwag na kayong cake ba yun? Mga nagbalas. Kaya nilo. Kaya ba? Kaya. Mining sa gunggong. Ay, mining. Ate mining sa Gigi. Mining sa Gigi ko eh. Gunggong. Ano mo? Tanga! Napit mo yung mawot mo yun. Naman, may bara. Wala. Dahil? Bumbahan siguro. Tugan, kaam ko eh. Mamta ba? Na, kaya pa? Kaya pa. Abay, magbarag hindi rin abay. Wala, nag-giwi ang kamera rin. Ha? Taman. Sure ba? Ano lagi? No. Patay, pili na meron dito. Oh, hotel ba eh? Punta na ito. Punta na mo. Ako yun namang cake mga Dax. Ito naman yung burger. Yung season na, bago. Episode tuloy. Episode 3 daw. Season 2 na sa Valorant mo. So, double murder. Double minute burger atong gipalit mga Dax. So, medyo bugat-bugat ba? Bugat sa Siyan ba? Sa ketchup no? May kitchen tayo na. Okay, toast sa. Ay, toast amigo. Uy, na dapat ritso kaon eh. Hmm? Ritso kaon. Wala Hmm. na eh. Kuhan. Dili man ipaunahan. Kung Kung makaya ba nato ba? Kita mo inom ba? mga bobo! Kaya ano na to? Challenge man. Challenge din eh. Ikaw kaya ni mo rin. Ikaw ang kawit ibigay rin. No? Yung sa kauras, nagay kaon. Ito bigay. Ito din ito. Pauras? Ay, di makaya na ba eh? Iba yun sa pauras. Kung ganyan, inom mo na kay ko. Kanya na, sabay tayo inom migo. Dito, kapilihan namin kaya dito. Nga? Nag-video mga Dax. Lulag Valorant. AFK na siya ron. Abandon. Bandon game. Oh shit! Wala, nag-giveaway ang camera. Friend? Klaro ko? Nice. Tugang pa ang deliver eh. Ako nabilin. Wow. O, pa kayo ba? Wow, ang mamigyo eh. Nandito, magkakalina. Lamig na ba yung naikuan ketchup? Wala ketchup. Spa sa kawat bigoy. Ang pa Saan na rin yung banda man. Lunga ba ata? Lunga ata. Basa naman siya eh. Ito. Grabe ba eh? Maliit na bagay doy. Maliit na bagay. Ngayon na ba?
Napo. Saging. Hindi nga nainom ng tubig to eh. Awag, baka nasungkuan ba yan? Saan ba yan? Pandara ko na rin. Yan. Bombahan. Patay ang mga kauban dito. Yoyos na. Next season. Saging. Sa wakas mga dak, ito ganda mo sa kaplato nga cake, doon ka burger. So it's time, mainom na me. Next time. Toast amigo. Wala ni Dritson. 1, 2, 3, go. Toyo. Silata ko eh. Sting gago. Prank ka doy! Tangina mo! Okay na mo, nakita kayo. Nasulod nga Dax. Tuyo nasa. Sunod na amigo. Ngita kag sulod. Ginom na ako ganina. Yusin. Bigo! Prank na bigo! Ay, nasa. Mantoy. It's okay. So, lami ang burger. Lami ang burger. Kadagan dyan yung nainom. Kaya ito, kainom mo na rin ka. Utangin. Yusin amigo. Load kayo ba? Ako ka. Inuglos. Prank na kamigo! Di na malog is burger. Ay na, logi. Burger o cake. Nakinom yung kagtuyag. Wait lang. So that is it for today's video mga Dax. Thank you kaayo sa pagtanaw. And sa mga bago sa mga channel, please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para updated mo sa mga future videos na itong i-upload. And, Migo, musta yung munti yan, Migo? Hindi okay. Lamig ang takay ang kaon mo eh. Tuyo na yung giinom. Kasukaan ka, Choy. Thank you kay mga Dax. Ha? You see? Ano naman? That's the wrap. I am out, Dax Familia.